Okay guys, mo ni ang ato ang katong haunted house bitaw, mo ni siya ang sulod sa haunted house ha. Mo ni siya. Okay, before ta mag-start kay nag-chat sa ko, nag-comment nga mag Tagalog daw ko aron masabtan daw nila ang akong gipang istorya. So okay, before ta mag-start kasi tawag ani okay, before kayo mag-message sa akin guys, before kayo mag-message ay dapat nakashare kayo sa video na ini-post ko nito. Pagkatapos mag-react at mag-comment kayo. Pagkatapos screenshot niyo, i-send niyo sa messenger, i-message niyo ako, tapos i-send niyo yung screenshot ko. Ayun, ganun lang po ang aking mechanics guys, para masindan ko kayo, para automatic po send agad yung video sa inyo. Ganun lang po kadali mga idol ha. I-share nyo lang po, tapos comment, tapos screenshot nyo ini-share ninyo na video, tapos i-PM nyo po ako, i-message nyo po ako sa page para automatic po yun send sa inyo ang video. Ganun lang po kadali mga idol, kasi ang dami pong hindi ko na nasendan ng video dahil hindi po sila naka-follow sa mechanics. Dapat naka-follow kayo sa mechanics nga. Dahil meron din yun sa description din nilagay ko ng mga mechanics, at saka sa comment section na ganun po yung gawin ninyo. So ang dami po hindi ko po binigyan ng video kasi hindi po nag-follow ng ating mga mechanics. Yung ganoon lang po. Yung iba dito guys, ang dami ko nang nabigyan ng video guys. Inisend ko na ang lahat. Ang dami-dami na. So ayan. At sa mga naghintay dyan, wait lang po kayo kasi ang dami po nag-message sa akin. 400 plus po nag-message sa akin, magpa-send po. Ayan. So ngayon nasa 100 lang tayo. Yun po yung sisindan ko na naman ng 100. So ganun lang po yung mechanics guys. At saka maghintay po kayo dyan guys ha, sa mga hindi pa nasindan. At make sure nga naka-follow kayo sa mechanics natin, naka-share kayo at screenshot at saka i-send nyo sa akin. Siyempre dapat naka-comment at naka-follow kayo. Yun lang lamang po. Maraming salamat. Ganun lang po kadala mechanics guys. Share mo lang, screenshot at send sa akin. Ganon.